Yon mga kasinag, isang magandang tanghali sa ating lahat. Habang ako'y nagpapahinga, kagagaling ko lang doon sa Rawis. Nagtabas ako doon, naglinis ako doon sa nyuga na binabantayan ko. Ngayon, naisipan kong i-share sa inyo yung aking alaga. May alaga akong agila, si Bagwis. Nakuha ko siya noong nagkupras kami sa Iraya. Hindi tawag ditong Iraya, nakuha ko siya. Nagkawit kami ng nyug, nahulog siya. Nang hinayang naman ako, kaya ang ginawa ko, inalagaan ko siya. Ayan na siya. Ito si Bagwis. Yan ang yan ang pambansang ibon natin. Pakita ko sa inyo. Yan mga kasinag. Ito si Bagwis. Bagwis? Ano pa lang siya mga kasinag. Nung nakuha ko siya April 15. Magdadalawang buwan pa lang ito sa akin. Nung nakuha ko siya mga kasinag, hindi pa ganyan ang balahibo niya. Para siyang kuton. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Ilalagay ko dito yung picture niya. Kasi picture lang yun eh. Pinapicture rin siya namin. Papakita ko sa. Papaliguan natin si Bagwis kasi ano siya, napapagod, iniinitan. Kaya papaliguan natin siya mga kasinag. Kukuha muna ako ng tubig ha. Yan mga kasinag, nakakuha na ako ng tubig. Ito na. Kakukuha ko lang. Ang bigat. Napagod ako pagbuhat. Paliliguan natin si Bagwis. Sa totoo lang mga kasinag, napakahirap mag-aga pala ng ganitong ibon. Ang sakripisyo mo, grabe talaga. Kasi hindi siya kumakain ng mga ano lang, yung kung ano-anong pagkain lang yan. Ang gusto niyang pagkain, mga sariwa, kagaya ng mga ibon. Kung ano-anong sariwa, mga daga. Pag walang dugo, hindi niya kinakain. Kaya kagabi, naghuli ako ng kasili. Kung alam niyo mga kasinag ang kasili, ito siya. Yan o, yan. Pakita ko sa inyo ha. Mga kasinag, ito yung kasili. Nahuli ko kagabi. Yan o. Ito ang pagkain niya. Ayan ang pinapakain ko sa kanya. Tatlo ito. Yung isa, pinakain ko na kanina umaga. Ito. Tapos itong isa kasi mga kasinag, ito patay na. Nakuha ko siya kanina, patay na. Itong malaki na ito, buhay pa. Yan. Buhay pa yung mga kasinag. Buhay pa siya. Tiyan, humihinga pa yan. Tiyan, humihinga pa. Buhay pa yung mga kasinag. Ngayon, papaliguan natin si Bagwis. Tiyan, Bagwis. Pagod na pagod si Bagwis ngayon. Papaliguan siya. Ganda ng pugad niya mga kasinag. Ginawan ko siya ng pugad. Dito ko siya dapo tuwing umaga. Tapos pinapakain niya. Kunwari siyang pinapakain sa pugad na yan. Ginawa kong pugad na yan. Paliguan natin mga kasinag. Patong natin dyan. At paliguan natin si Bagwis. Uy, lalaglag ang aking cellphone. Naglit ang mga kasinag ha. At pakita ko sa inyo kung paano maligo si Bagwis. Yan. Wala akong mapatungan ng ayos ah. Yan. Bagwis, come on baby. Maligo ka. Mapaliguan ka. Maligo ka. Ito na siya mga kasinag. Papaliguan ko na siya. Yan. Antayin natin mga kasinag, magligo yan. Di ba? I-share ko lang sa inyo mga kasinag, yung alaga ko na yan si Bagwis. Baka mga ilang linggo pa o isang buwan pa lumipad na siya. Hindi ko alam kung babalik pa siya or mananatili pa siya dito or aalis na siya. Kaya i-share ko lang sa inyo mga kasinag. Napakaganda niyang ibon. Ang laki pati niyan. Sa mga susunod araw mga kasinag, lilipad na yan. Sa ngayon hindi pa siya nakakalipad. Hindi yan nakakulong mga kasinag, nakaalpas lang yan. Hinahayaan ko lang yan dito sa paligid ng bahay namin. Hindi ko siya kinukulong. Bagwis, maligo ka na Bagwis.
Ligo na. Hindi ba? Hindi ko pa pinapakain yan. Mamaya ako papakainin. Dun, tutulay. Ito yung sige tanong sa akin, oh. Yan, dalawang chikiting na yan, oh. Kung saan ko daw nakuha yung kasili. Napakain ni Bagwis. Naliligo na siya. Di ba? Ang galing maligo mga kasinag, ano? Sa totoo lang mga kasinag, marami pumupunta dito. Nag-uusap sila sa akin ng pinagliguan. Yung pinagliguan nito, kasi gagawin nilang anting-anting sa pagsabong. Mabisang anting daw yun sa sabong. Yung pinagliguan nito. Hindi naman ako nagbibigay, hindi ko sila binibigyan. Ang sabi ko sa kanila, mag-alaga lang sila ng magandang klaseng manok kung gusto nilang manalo. Na. Ilang buwan pa mga kasinag, lilipad na to. Nakakalipad naman siya, kaso hindi pa siya yung parang kabado pa siya lumipad. Kung tutusin ang pakpak niya, ang ng pakpak niya, tapos yung buntot niya ang haba na. Tibay maligo yan mga sinag. Sa dami ng inubos ito mga kasinag na ibon, tikling, agbaan, mga isda. Sa isda mahina siya, mahina kumain siya ng isda mga kasinag pag walang dugo. Gusto niya laging may dugo, may naamoy siyang dugo. Gusto niya pati mga sariwa. Ayaw niya ng mga ilado, mga frozen. Ayaw niya kasi nung nakaraan nagpista dito, nagyelo ako ng karning baboy, nilagyan ko lang ng yelo. Hindi niya kinain, nagkasakit. Hindi natunaw. Kaya hindi siya nakain ng mga yung walang dugo na pagkain. Para ako may alagang sanggol, daig pa. Araw-araw ako naghahanap ng pagkain, araw-araw ako nagbibitag ng ibon. Kagaya kahapon, walang nahuli yung bitag ko. Wala ko ipakain sa kanya. Ang pinakain ko sa kanya kagabi, pagong. Tapos sa isipan ko magbanwit ng kasili. Yan ang nahuli ko kagabi. Yung kasili na yan. Ito mga kasinag. Di ba? Takot si Bagwis mga kasinag. Ito yung pagkain ni Bagwis mga kasinag. Kung tutusin ka, kalaki yan, ang laki nito. Pagkain lang niya yan. Anong tubig sa pangkol? Natakot si Bagwis mga kasinag. Natakot si Bagwis doon sa laki ng pagkain niya. Ayan na siya. Ayan. Saan na pupunta? Ha? Magbibilad ka na? Sige na, magbilad ka na doon. Ayun mga kasinag yung aking misis. Ayun. Ayun Ayusin ko lang mga kasinag ha.
Basa lang aking kamay. Bagwis yan ka muna ha. Andito mga kasinag yung aking misis. Ha. Yung misis kong napakasipag. Yan. Ano siya? Papaliguan niya yung mga alaga namin baboy. May alaga kami baboy dito mga kasinag. Pakilala ko sa iyo yung alaga namin baboy. Yan. Mga kasinag, ito yung alaga namin baboy na si Lucky. Si Lucky. Nanganak siya nung ano. Kailan nga ito nanganak? Basta nanganak siya nung nakaraan. Ano na, magdalawang buwan na. Nakalipas. Ang anak naman niya mga kasinag ito. Ito yung anak niya. Ano ito? 10. 10 yan. Ngayon, nakuha na yung sa barako. Isa. Ngayon, kaya ito, ang natira 6. Ihiniwalay namin yung 3. Andito mga kasinag yung 3. Yan. Yan. Ito mga kasinag yung 3 kasi medyo malnourished siya eh. Nagkasakit kasi ito mga kasinag na dag-ana ng ina. Kaya nagpumayat sila ng ganyan. Ito ang panganay mga kasinag. Ito ang kaura-unahang luwabas. Si Golden. Yan. May sugat siya oh. Yan ang kaya hiniwala namin mga kasinag. Tapos itong alaga namin na si yan. Ito yung alaga namin ito. Si ano nga ito? Si Tisay. Si Tisay ito mga kasinag. Tisay. Oh. Tapos ito naman. Sino nga ito? Ito pala mga kasinag si Tisay. Si Tisay. Tapos sino nga ito? Si Kula. Si Kula pala to. Tapos itong isa, si Tiri. Itong may batik na ito, si Tiri ito. Yan ang alaga namin mga kasinag. Yan ang alaga namin baboy. Papakainin ni misis. Tapos may alaga pa kami ditong isa. Si Toki. Ito naman mga kasinag si Toki. Pakilala ko sa inyo. Oh. Ito si Toki. Butakal ito. Gagawin namin itong mga barako. Yan si Toki. Toki! Toki! Ang pangalan Toki mga kasinag, kung nakakaintindi kayo ng Bicol, huwag nyo lang babaliktarin. Kakaiba yun pag binaliktad nyo. Yan mga kasinag yung alaga namin. Ngayon, ang nagpapakain yan si Mrs. Kasi, pag ako ang nagpapakain ng baboy mga kasinag, hindi lumalaki ang baboy. Hindi palaki, palit ang baboy. Kaya ang ginagawa ko, ako lang ang nagsasakdo, nagtatabo ng tubig. Yan. Kagulo na. Kasi, kakain na ni Mrs. eh. Ayan ang makasinag ko. Kagulo na yung aling. Lahat yan mga kasinag, papakainin niya yan. Yan o. Lucky! Ito mga kasinag, yung 3 na ito, gagawing inahilin yan. Baka susunod na buwan, magpabarako na rin yung 3 na yan. Kaya ngayon, gumagawa naman uli ako ng panibagong kulungan. Ito, kagagawa ko lang itong kulungan na ito mga kasinag. Hindi pa natatagalan to. Kagagawa ko lang nito. Yan. Oh. Ay. Lucky. Lucky. Baba na. Si Mrs. ang bahala dun mga kasinag. Kasi siya naman talaga papakain, nag-aalaga nun. Kaso si Bagwis. Bagwis! Nasaan yung alaga? Saan ka na pumunta Bagwis? Saan pumunta yun? Ayun! Ayun pala si Bagwis. Kita niyo ba mga kasinag? Ayun. Doon siya nagpapahinga. Mamaya papakainin ko siya. Yan yung pagkain niya. Kasili ang papakain ko sa kanya mamaya. Nagpaparalaroan kasi mga bata. Mamamatay sayang. Kasi yung yung isa muna na patay ang papakain ko mamaya. Biabad ko muna sa tubig. Kasi lalangawin eh. Pag nasa labas, kaya nilagay sa tubig. Yan ang nagtatagkal ng pagod sa akin mga kasinag. Tuwing galing ako sa trabaho,
Ang hanap ko agad yan si Bagwis. Kasi hindi ko alam kung hanggang kailan lang ang tatagal niya dito sa akin. Pwedeng mga isang buwan na lang, lumipad na siya, hindi na siya bumalik. Mas maigi ngayon, para wala na akong sakripisyo. Hindi na ako magsakripisyo magparaalaga kasi mapagod din mag-alaga mga kasinag. Sa totoo lang. 2 beses ko siya pinapakain sa isang araw. Nung mga nakarang buwan, nagbibitag ako ng mga tikling. Ipapakita ko rin sa dito, yung pagbibitag ko ng tikling. May mga video ako nun, na ilalagay ko rin dito. Namimitag ako, araw-araw kailangan makahuli ako ng 2 o higit pa para susunod na araw may pagkain uli siya. Tikling, agbaan, yun ang mga hinuhuli ko. Tapos ngayon, wala na akong nahuhuli kasi malakas ang hangin nito, mahabagat na. Kaya, ang ginagawa ko, namimingwit naman ako ng kasili. Kagabi lang ako nag-umpisa mamingwit ng kasili. 6 yung banwit ko, 3 yung nahuli ko. Kaya mamaya mga kasinag, mamayang gabi, papakita ko sa inyo kung paano pag huli namin ng kasili. Basta mamaya, papakita ko sa inyo. Ayun, si Bagwis. Bagwis! Kaya ito mga kasinag, kaya ako binidyohan, i-share ko lang sa inyo na napakaganda talagang ibon na ito. Nakakamangha siyang alagaan. Kahit ako, namamangha akong alagaan siya Kasi marami nagsasabi kasi dito na napakaswerte ko. Ako lang ang nakakuha dito ng ganitong ibon. Sa tagal-tagal na nila, halos sila dito hindi nakakuha. Kasi nakuha ko to April 15. April 18 naman, birthday ko. Kaya birthday gift to sa akin. Kaya napakaswerte ko. Ayan na siya. Bagwis? Bagwis? Ayan si Bagwis. Ano? Nakaligo ka na. Mamaya papakainin kita. Di ba? Napakaganda mga kasinag. Saka pati yung ano niya may balahibo siya, may medyas. Ang ganda no. Kung yan mga kasinag ay hindi namin na kawit sa nyog, hindi aksidenteng nakawit, baka ngayon lumilipad na yan kasama nung ina. Ay hindi na namin maibalik sa pugad kasi nalaglag na siya Tayo mga kasinag yung makuko niya. Yung mga manok dito, takot na takot mga kasinag ang mga manok dito. Hari ng kalikasan to Tingnan niyo yung mga kuko niya. Ang talas ng mga kuko. Hindi ko siya hinihingukuhan. Sabi nung iba putulan ko daw. Hindi ko siya pinuputulan kasi oras na umalis na siya dito sa amin, magpunta na siya kung saan lugar na tahimik, mas maganda yung mahaba yung kuko niya para pag naghuli siya ng pagkain niya, na makain niya, madali siya makahuli. Kaya hinahayaan ko lang siyang alpas mga kasinag. Kaya kung aalis man siya, bye-bye. Pero nakakalungkot kasi ang pagod, sakripisyo na rin na pag-alaga ko sa kanya. Daig pa niya yung mga anak ko. Sakripisyo lang alaga ko sa kanya. Daig pa. Di ba ang ganda niya mga kasinag? Bagwis? Araw-araw yan mga kasinag. Paikot-ikot lang yan dito sa bahay kasi hindi pa siya nakakalipad ng mataas. Pag nakalipad na siya talaga, iwanan niya na ako. Babay na. Nakakalungkot, di ba? Sinare ko lang sa iyo mga kasinag. Kasi napakaganda Bihira lang dito sa Pilipinas yan. Ano lang, endanger na yan Kasi bilang na lang kasi yung ganyang mga ibon. Ngayon, nakuha ko pa, ay nabawasan pa. Pero hinahayaan ko lang yung mga kasinag na pray na siya. Kung umalis siya, lumipad siya kung saan lugar, natahimik, doon na siya. Hindi ko na siya habulin. Kasi ako pagod na rin ako. Pero ang ganda niya, yan nagtatagal ng pagod sa akin. Pagdadating ko dito, galing sa trabaho, yan agad ang hinahanap ko. Kaya yung misis ko pag minsan nagsisilos na sa akin, hindi ko na daw siya diintindi, hindi ko na siya inaalagaan. Puro inaalagaan ko na daw si Bagwis. Kaya mga kasinag, hanggang dito na lang. Abangan nyo lang pala yung mga susunod kong video. Shoutout pala sa mga subscriber ko, sa mga sumusubaybay sa aking YouTube channel, at sa mga naging mga naging kasama ko diyan sa Dubai. Shoutout sa iyo. Andito na si Kasinag. Pasensya na kayo mga kasinag hindi ako makapag-vlog ng
dire-diretso ba? Kasi wala akong ginagamit na cellphone. Kasi yung cellphone ng misis ko nasira. Itong cellphone ko napunta sa kanya. Pag bakante lang itong cellphone ko, itong cellphone na ito, saka ko lang nagagamit. Kaya pasensya na kayo mga kasinag ha. Hanggang dito na lang. Bye-bye!